ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi. Nabagayamin tayo. Pawalan tayo. Yan tayo ibahasan. Irugi tayo ng ibasa. Tuloy-tuloy tayo. From the beginning up to the end. Kasalitaan ni pagayam tayong Rixie. Ngayon na pinauluan iti Sugador ken Gastador. Dear Manong Nemi. Idinamamok ni Alan Manong Nemi na isang sangayanan ti panagpitik to'y puso. Dati na isang sangayan nga as in nga na isang sangayan. Iti panagbalasang kong Manong Nemi adu dagiti nagaram kanyak, adu dagiti nangibagbagay ti I love you, adu dagiti kasesek hands ko, adu dagiti mangperpereng kanyak, adu dagiti agrukrukbab iti ikotak nga pintas. Ngayon magkaslawanan nyaman na kanyak. Ngayon may di agrahip, di nakulap mi kini Alan, iti agam-ammo kami, iti panangatender ko, Manong Nemi, iti maysa nga conference, tasyak timbaon, iti bisina mi. Adamat ni Alan, iti makita nak, pidereng nak, siyak lang tikit-kitan na, umasasdag iti ayan ko. Kat kasla, agaragan-gan, tirik nak, Manong Nemi, kabayatan ng umasasdag. Sana injaya, ti nakulap na, karibagan at pinakiam-ammo na. I'm Alan. I'm Rixie. Hanapulos isina Manong Nemi di pa nagkita na kanya. Kat nakabaybayag, di pa nagraip, dagi na kulap mi, jak maawatan no apay nga saan ko nga. Ang ko nga ikaten, mon saan ko ang kuyuden, o saan, apay nga saan na nga ibatan. Kasta kam nga nagamam mo Manong Nemi. Kat iti pa nagkunak, dimtengan ti lalaki nga nakariknak, iti bagbagadang ayat. Nasaan ko pa nga narikna, sipod iti panagbalasan ko. Dadi adak ti high school Manong Nemi, adun da kiti mga arem kanya kamang ibagbaga ti I love you. Kas tamaten ti panagbasa kiti college. Nagraduarak, nadaanak ti trabaho, umadadulat ta di kiti shooters una admirer ko. Ngayon takit na mamukon ni Alan. Kat sigurado, nga isunti kong kunada nga TL, true love. Ngayon ni Alan nga ta. Anya mati marikrik na kanya. No anya ti marikrik na, kasta nga tamat ti marikrik na. Talukam nga kakabsat Manong Nemi, duwa ka mga babae, siyak ti bordak, inauna ni Manang Minda, may kadua ni Manong Kunga June, nakapinpintas Manong Nemi, ti binangon da nga pamilya ni Manang Minda, may isa nga doktura, irin to ti engineer, ti asawa na. Adaan-dan ti kabukbukudan nga balay, nga adamot lang ti asidag ti family house mi, duwan ti anak da. Ni Manong June, may isang engineer, ininto ta may isang nurse ti ipag ko. Adamot may isang anak da. Kahit na adamot lang ti asidag ti balay da Manong. Siyak langan, ti kadandan na, da papa, kani mama, siyak nga rin ti burdok. Awang pa'y pulos ti inyam amok kadakwada nga boyfriend ko. Kut kunada nga rin kanyak, Rixie, si katiburda kanak, agpamilya ka maten, nasapsapa, at napagsayatan, no, nasapsapa ti panagpamilya, tapno di kasta ganito no, dalak kailan na kita anak mo, kaskalag kakapsat. No, amo mong istima rin ti bagim. Pa, ma, ako magdanagan nyo, no dumteng ton ti lalaki, nga naikaripar kanya, ala akat isunton.
Ay, masapula, nga pilyong nga na yung bag, tagbaling nga asawam. Kaya di pamilya ni Manang Mominda, okay. Kaya di pamilya ni Manong Munchon, okay. O, ang problema. Kastanto kumahamat ka na kayo, itagbaling nga asawam. Uwan pa, ang pagdanagan nyo, natanangak, napiliak. Ngayon tundumtengan ti, talaga pagpitikan ti puso, isunto. Dinawat ni Alan ti cellphone number ko, Facebook account ko, nag-friend request, inaccept ko. Tumay lang ito kasyarin di balayo. Awan ka di mat lumang iparit. Awan, at sino kumat mang iparit? Diya boyfriend mo. Diyak pa hinaadaan ti boyfriend. Ano kinabindas mo? Daking gano'n saan ka mo pati. Sige nga eh. Lukas pagarikan tao may nakarmen, may kamanuak mo't nga babae ti biyak mo kas pagarikan na. Sika pa laing ti naisang sangayan nga mariknak. Ala na, talagang bulero kay nga lalaki. Gagangay matlang empleyado isuna manon naming gabotan na amuak nadakdakkel pa ti suweldok ibiti suna. Naamuak ka na di kinaduha na nga ka-opisinahan na. Imasadag nga rin kanya, uy, nagamamuha ka na di office mate ko Alan. Uwen, imay nagamamuha niya. Siya ka ni Rixie. Siya ka ni Vanji. Ang-opisinahan kami, kinaalan. Agpeso ka dimit lang awan ti girlfriend na. Siya ka mo man. Ang kami mit nga askin ang close. Ngayon, okay, so na. Ako ti problema kayo ko na kapag ako matikap-apa na ito ibisi namin. Hindi din tayo dito balay kalpasan na di ang konferensya manon nami na isimak. Yaka mo no apa ka na isimak. Or awan ti sismak kat naka-isimak. Nadlaw ni mama. Nainlove ka din ti anak ko. Nainlove ka din ti bunsok ko na. Abay, madlaw yo? Madlaw ko. Saan ba nakastiti lang no? No, agkapo ko ti bisina, wano niyawan ti pagkapuan. Wano napanam. Anang amin tilangak, mama? Mas isam ka. Ura akong tinaskin ng ismam ko. Kagaya ko man, sumangpet ka, medyo marik ng tibanog mo, medyo misuot ka. May takit, mo mis isam ka. Are you happy, anak? Baring na isang mama. Adanam amom. Alan tinagan na. Padak na imatender iti may sa conference. Umay ko na pumasyar. Na-inlove ka nga ro din no kasta. Uwan mama, gabata, adumatender kiti na amok. Adu kita agar aram kanya. Ang awan pa iti nakarik na hakastoy. Asinon ni Alan? Asinon ni Alan tiligodan ni Alan. Kaslayo salusud-suden no. Ano ti background na. Pinamasyar iti may sarabi ni Alan. Kung nakabala no ang mo iti baga i-chat mo nga umay ka. Ngayon niya man ti baga tungpalag. Sinagayam ni Papa. Pa, ni Alan. Alan ni Papa. Kumusta kayo? Good evening po. Stawit ko. Ada ni Manong Munchon. Pa? Ada ni Manong Munchon. Kanada barkada na nga na iban na. Ada nakadasar nga arak dita. Kaya da ka no ti magsyat. Agsasalita kayo, no saan aping nasa mga ayban ni Alan ni Jay tayam among kini Manong Munchon. Arik na saan pa ka nagtugaw pa. Kaya may mahet no, yan among nga dangos, sakbay na pagtugawan. Datamot na yung mamang mo. Hama, good evening po. Kastamat kan kaiho, ng pagmet nga rabiim, mapadaya akong kamunay, sabali man yung ti umay mong pasyat anak mo Sa aming alibigan nga ador na tadi kiti umay mong pasyat, kapag na bitas nga rin tayo bunso Uma, sasalita kayo nga rin Hani, tikuanak nga rin kat mapanan inyam amo, kaya niya manong na nga June. Pamarin na naman tayo magsyat, kahit na tayo magsyat. At na nakadasas dyan, kaya sa pulutan. Oh my God. Ang gaya mo kini Manong June. Sige. Hindi sok manong na yung sabsabong ented na nagkuyok kami na panitisikikan ti balay. Anong? Ay, kapipintasan nga kapsat ko. Rixie, barkada ni Engineer June. June kayo nga doha? Junior ka mga doha. Nagalamano kami manong na yun. Ni Alan manong, umay nagpasyarin. Good evening po.
Salamat. Tugo ka. Dapat bakit ka baso? Oh, Jonas. Sorry nga. Sana ko mininom. Oh. Manuhunan ti lalaki nga sa minom ti sigarilyo kay adadaman ni manong nga sangko kayat sigarilyo. Very good. Alangarad. Sige nga rada. Alangarad nitutuyo kit maangod na kang nga gataran. Pag gusto ko ti gayem ko, da kami pagsasarita mi nga kontratain. Pamarang nga talaeng manong nemi timbaga nga saan ngomin inom, saan nagsigarilyo. Sa bagay manong nemi madlaw, kadigibibig na awan ti mading angot na nabanglo gentleman isong na. Manong nemi, makabulan, 2 bulan, 3 bulan, nga ararmanak ni Alan. Iti na minsan pimasyarmanan. Adamat sang ili ni Papa, manong nemi, kata, na minsan, inawis naman yung uminom. Talagang sana uminom, sir. Oo, sige. Oray, basit lang. Pamo gusto. Narigat no ramanak, baka no, maramanak, di mas kaya. Baka no, amok tuminom taado. Isang napimpita sa langin no saan ko ramanan. Very good. Sige, iha. Ngahari jahin ta, manong nga, aklunan mo. Tapno nikas nag-asawa ka man tayo, tapno, sagawa ng maladaw. Nakapanawan ni Suna, awang matindi sa ngayon ni Papa, sumre ka kumanti silid ko, hindi pa ko niyanak ni Papa. Rexy, Pa, awanin ni Alan. Hindi mo na nga nagawin yun sa ngayon pa. Very good. Saan nga mininom, saan nagsisigarilyo? Kabilata sa ngailik, na kuna na, sila malasin ko kuna na. Nakit-kita na kanon. Nakakita na kaya Alan, may isang party. Nakita na kanon iti namin talon sa guntawin nga. Aday so na iti Galiera. Galiera? Amom ni kumpadre kakit, dati sang hilig kakit, mahilig man dati sabong. Agtataragan ti manok para derby. Nakita na kanon ni Alan. Siguro kita nabang masya sa dyan na Alan, Papa, bueno, saan kita? Kaingingas na siguro. Anak, nakatiltilakado. Agpresuman nga saan nagsigarilyo, saan naging inom. Ngayon no, panaka-eskwela na ti sa Galiera, akit kayat na nga sawan, sugador. Papa, amon, no, nailiwan lang mo, no, saan kita, naawis lang isuna mo, no, saan kita, talaga nga bisyo na tagsugal. Sige pa, tawaga kita lang. Tinawaga ka pa yung sumanong name ni Alan. Saan sempel ko dito balay? Kita man pagkat timawag ka, kalpasan nga. Nagkapuak dito balay yun. Domingo intun bigat, di ba? Hana, Sabado pa lang. Ay, wag gayam. Biyernes kami ta. Iso nga, uminak pila siya kapat Friday. Hanak nga agtrabaho na bigat, orisi ka. Domingo intun mamisan the other day. A day before, a day after tomorrow. Paano naman itong Domingo? Tapay. At papananta nga pag-uyo ka? Haan, sa lusudok lang, papanam. Isa na karoon ni Jerry. Sino Jerry? Di kumpadrek. Inanak ko ti bunyag ti inaw ng anak na. Isa na kang ka. Papanan ho, ilaban na ti manok na. Meaning, makipalpalot ka? No, kumuyukuyugak lang. Ma-enjoy lang kami tagbuyangan. Mapasurot ak. Tumayak mo ito, 1,000 lang. Pakikisama ako nada. Sige. Baka kahit muntagin na. Sabi na saludsod mo dito. Awan. At ang pang-uwisap ko mapat kang kaangan na ang kamad gaya makiderby. Nakababay mo ito kinang na Jerry eh. Nakapag-uwanak pa nga ro din. Maminsan ton. Sige nga rin. Good night. Ngayon no pa kastama nung naimi
saan lahat nga nagbaliw, tiriknak ken kuana. Iso nga idadanan inem nga bulang nga gararam, inaklon kon ti panagayat ni Alan manon nemi. Gusto ko ni tiragsak na. Mabalintan ti kasawa. Kaklon ka pa lang, asawa sigod. Kastan tumalatong pal na. Ape pa lang ang baybayan ta. Nada pang asawang kanya kon? Da? Adamat, tagadi parents ko mang tulong kanya kas pagarikan. Hao ba't tagadi kakapsat mo? Siyak ti inauna. Siyak pa lang ti trabaho na. Nagbasbasri pa lang tagadi kakapsat ko. Yan siyak problema ida. Adamat tagadi parents ko mang tulong ko ako ada. Sige. Plano ang tantong arag na yung bag. Huwag gayam. Gabat sikat inauna. Dikit kahit nang sawen. Suminakan to asigod. Tano, alay di balayo. Tano, hanta pa yung madanti bukod ng balay. Dikit, madi. Inintot sa siya ti burodek. Di siya iyawin ko di balay. Kababay mo ta. Mangi panagdar na to, nga dagos ti balay to, gagaan nga lang. O nasaan kat mangupat ati apartment. Tinaskin kita sumina ka lagi di parents ko. Tapos na akong problema, sumina ta. Ken alangan pa nga sa kalalakit sumangpit iti balayo. Unang akong kaduno kanda papakin ni mama. No. Kabaylan tatag kasera. Kabayatan ang urnong taparay iti balay ta. Okay, nasus planon, sweetheart. Manong nemi na ibagang karudetan kada papakin ni mama. Kita imedamit na ngas asawa manong nemi. Kabayatan, di ba nagsasarita, manong nemi, sininyasan nagdi pa nga kahit nakanaw kasarita. Napang kami ti kusina. Paapay. Nakapag-desisyon ka din. Biglaan ti amin. Kaano lang ang nagamamu kayo, kaano lang inaklon mo. Saan ka din isot ko yat yung nga damat na nasawak? Are you sure? Nga talagang iso. Pa, ipatpatig ko ni Alan, awanin sa bali pa niya inayad ko. Awan sa bali nga pagpiliak. Iso laeng. Tapi ka di ba pa? Bakit sa nagparparig na kanya? Baka met no, agpadpada kayo? Agpadpadalan niya pa. Ti ugali. Taan niyo ko mati ugalik. Ada ka di urnong mo? Abi nga ka nga gurnongak. Katsamot ka siya ti lalaki. Nga mabalin mo kung maitipon, tanyaman nga ornong, tagbaling asawam. Manon nga tawan nga trabaho ka. Nimad pa. Slaki lang mas daw, slaki lang. Kabarbaro ka niya. Gastadora ka, han? Dato kang kanayin mga dildilawin ka ni mamang mo, graman dito kapsat mo. Maminsan mong laing nga usaran ti arwate, mangisibrukan tumanin. No, ada kursunadam nga, saan ko mga nasisita, kasusuldom. Ako malat isave mo. Pa, dagit-agad kita. Aset ko ti kita. Mabaling ko tumata pagbalik ng kwarta, in kaso ang kasabulang ti kwarta. Sinong tupe ti gumatang, ukay. Dagit alahas mo. Mabaling man siguro. Ang manuntulat presyo na. Nanabimpinas ng ornong mga kwarta, mapati ti bangko. At ornong mo ang arwaten, alahas. Nga di kamot unay usarin. Ipunpundong madlan tayo, aparador mo. Mading nga bisyo, iti gastador. Pasa anak to lang gasto. Unay, ito no, gasawa kami kanialan. Are you sure? Iba't pati ko na alam, papa. Nasigbat madisona. Sambat nga gininom, sambat nga sigarilyo. Mamanumad lang no, at mga wisking ko na mapantigalyera. Haumat pa damag ko nga, mapamakisugal, mapamakikas-kasino, o ano mapangkaragiti minatayan. Sige, biyag mo na ito eh. Ngayon nung mabalin lang ko nga,
Ipuspon nyo bala ti kasar, agin nadal kay pilangan ng bag. Ngayon no talagang kumanatin ni Alan, kayat mo maten, awan ti maramid mi. Sana kam to papapasulan. Manong nemi pudno ti kunan ni Papa, nga diya ka mo, basta ada kwartak, kada ada kursunada katangin. Aw, makaipalit kanya, kasi no, mangipalit kanya kit kwartak. Diyak man daw dawatan nga da papakin ni Mama. Hindi awang pa'y kwartak, diyak pa'y trabaho ang ito so. Kakaasyak nga, pagpakaasino ka kadakwada. Makulitak mo. Ngayon dadang kwartak. O, ba kung mapawilan daw. Nagkalay sa kam nga rod manong nemi kini Alan, numampasan mat ama ko na grande, gagangay lang. Kalwasan data, manong nemi, imuna nag-night kami, idisidong nagidinaganak ka nagkakapsat na. O, matipilawak ida manong nemi. Okay damat. Yung kalpasan di makabulan, yung gandang ko manong nemi, gagyan kami matinitisidong da papaki ni Mama. Ngayon medyo, kasla agad alumiin manong nemi ni Alan. Kasla ibilang na nga, estranghero isuna iti balay mi. Sabi nga sila sa mo, may dagkatirik ng kada papaki ni Mama. No, may dito da, digri kamsat ko, ipag ko kayong ko, ragaman da ka anak at kasla, idumdumam ti bagim, yad adayon. Sweetheart, ada nakita ka medyo okay nga apartment nga pag yan ta. Asa na gito pisina? Sa mong sinumbatan sa lutsot ko. Mababa inak nga ron. Diyak naruwa makastoy. Di ba? Si kamo lang nagko nga rubeng unang nagbukod ta. Kamayatan nga grunong ta. Sige, naisok ko na. Rubeng unang kami nga sumina ta. Ano ba saan kumakayat da papaki ni Mama? Imawan na aramid da. Rumbeng laing met kadiang, no, man nakaawat ko man ti asawam, tagyan dito. No saan ko mga adayo ti bagina kada kami. Kasi lang namin, sabsabalin o kasi nga adda dito balay. Kasi lagal alumim, saan na nga ipagpabalay. Kasi lang arig ng sanga ili isuna. Kasi siguro ugali na, Papa. Lala, bahala kayo. Biyag yun na ito eh. Dakay tibang bukil ti pamilya yun. Kabaylan nyo nga tamat at duwa kayo magtrabaho. Nagkasera kam nga rod manong nemi, di ka makadakis. Kapilit na nga, siyak nag-istimar, siyak nagluto. Ag tinulong kami ngagdalus. Pasara isumat naglaba. Tinulong kami at anarod. Mga alak ti katulong ko na kit, di namat kayat. Isupay ko na. Kaya ito basta nagsweldo ak, manong nemi, agsweldo mat isuna. Dito sweldo. Rumbeng nga sikat agigim, sikat babae, iba? Rumbeng unay. Ngayon mag-uri ka. Abang ganda kasay na. Ang kunyawat namin, maasapog ko natin itong Domingo. Nakbasit mailiwak. Yung kay sugal. Kanya tayo mo, bagag triple. Una at adupay. Di na ko maparitan. Gaputan na ruwama kon. Imbes ko mga dapat irugim ordungan para tibalay ta. Sabi nga sugal po. Saan sugal dito? Makiayamak lang. Naruwama ka eh. Naruwam ka? Uri awang mga hawiskan ka? Mabaling ka din na saan nga pag sinupyatan pa. Yamanin mo na ta. At ito nga amang tinted ko. Ngayon dato'y para kanya nga pag-iayayam ko. Kung amin, at amin kabarbaro nga manok ni paring Jerry. Kasano kang kanayon nga Domingo nga baro nga manok nga mapanay palaban. Di kang kanayon ka, nga data? Saan ba't lamang pa numalpas na sweldo ka? Ano, saan ka ba sweldo? Di Domingo nga mabang ka. Mabaling nga tinga saan nga pagsinumpyatan dito eh. Bahala ka. Tisurong ko at manong nemi, napanak nag-shopping. At damat dito'y balay iso na manong nemi. Nakatutulog kita, ano
naggroceria ang gimatang tibado, sapatos ko, bag ko. Nakalam din ang gastos mo. Siyempre, Jesweldo. Jesweldo, misot nakadulin. Na pangkautan ta na niyamang na pagkasapulan ta. Ano nga tanong ko yan? Igaman na sweldo na. Ha? Huwag. Pagudwan ta. Numanot budget iti groceries ka makaburan pagbayad ti kuryente, danom kiti kasera. Or no, kontaran ta pagudaan ta. Pagudwan ta. Kada jay bang batik ka sweldo, bahala ka no, ano no. Kastakmet. Manong Nemi. Kasta nga rin tinapasamag. Binadget mi ti makabulan, pangkuryente, kasera, danom, dahil bagas, grocery items, amin-amin pa eh. Meso, numanog guduan na, itad na kanya. Pagtipunin mo dahil kaguduan, ito eh. Bahala ka. Style mo, ano ko? Bagatag, agubra, anang to karo din sanang agubra. Baka awan itid na kanya, baka itid na lang kanya, kaya tayo pagbayad ti kuryente, pagbayad ti kasera, danom, kaya may grocery. Nung kasta, manon naming mapan, makigalyera, mapangkumat awisan, di gagayim ko. Di Gigi, tawagak. Friend, ana, gimik tayo maman. Ang asawa mo, sopit pa nag-gimik mo. Hindi ako ng asawa, makakagaw awis. Kahit ko, nag-relax eh. Ayan ni Alan. Tama na flying school Galyera, uwain. Hanamat maikat. Dinumingo, basta da galyera. At tapay na gadugundawin, maladong ang gawin. Tapay. Naidagas ka no, iti binatayan. Nakilaki na. Alagad no, divorce na ladayata agad. Halakit na, nagsugal di daktil agad. Bahala kayo. Numanin, umay manong name da papaki ni mama dito yung pagkasaram ti asawam. Danangis kong gana papa, Domingo. At iti pagkalyaraan. Uwin pa. Dito kong padre nga makakit-kita kang kuha na saan mo lang galyar tayo na nakakin. Nakakitaan na pa eh. At dapat gusto na makita na si casino. Nimat papa, ano ko mati casino na? O no, sa nga ribo lang ang kwartam na ininuto mga kasino at tinaskin ka na dakad yung pagka di kasino. Saan natin sitwasyon nyo? Tunguan kayo ton. Higaman na kwarta na, papa. Saan ka din narumbin ko mga sika? Nagigam? O rin siya timagigam, papa. Dawatin na tumilang. Honey, hanat makunang. Nagwingiwing ni mama manong nemi. Kat sika. Ada ti pagsusugalan di asawam. Saan yun ayan mo? Ada ka dito balay nagpupupok? Napambara ko mama. Api ko magpupupok ka. Ado matagdi gagayim ko ang mga awis kan maawisak. Hindi ka matagpaspasyara. Tapno, ada mat pangigastuam. It is sweldo. Awan ka ornong yung arda. Awan pa. Kasi, di ka ba nag-urunong para di parakder yung balay? Di yung kami kahit makidan na kada kami tapos nagkastakit makamenos kay kuma. Di ko pagbabayad di binula ng kasera, kuryente ganda no, iso kumat urnungan nyo. Di makaurnong kayo. Ngam di pulos nga awan. Waray baga kini Alan, di naman kaya. Ay, Rixie, bagbag-am ti asawam. Ano ti baga kung aking kuha na papa? Ibagam kang kuha na ang idyan na ti sugal. Sigamat, saan ka gumatang sa ag importante? Agin inot ka. Agin inot kayo, tapno adda maurnong yo. No ikaten ni Alan ti panagsugal na, sa ikaten ti kinagastadoram, makaurnong kayo. Banyo papa, ma. Kasalitak to ti asawak. Jesus hapo. No nakaasa pa na apik din nga nakaasawa ka iti mamalot. Saan nga mamalot papa? Do sumray ka ni ti kalyara mamalot. Ti mamalot ko na kiti tartarak ni ti manok sa ipalaban na. Oh. Sa alay nga kita ti maawagan ti mamalot.
Nasaan ka dumngeg ka nagtungpal, itibili mi ka, bahala ka. Adon di gidigon daway manong nemi no kasaritak ti asawak tatungpalag ti bilin da papaki ni mama aga pa kamin manong. Anya ko magpakibiyang magkit kwartak na kita. Buisit. Ano ta ko na? Buisit tak? Manipot idin na asawak. Diyak pa'y napadasan ti nang habak. Iso nga buisit ka. Ano ta ko na? Buisit tak? Wala napadasan ta sakit umunagunda ti sakit tungpaeg. Nalagamit. Iti saan ta pa'y nag-asawa? Mga abakak? Itakit na talagang asawatan? Susapo? Saan ko pa'y napadasan ti nang habak? No mga abakak man, maguyod bitlan, aging pati puunan, mabukaw. Sak pa hindi pa papusulan. Talagamit. So saan nakaparita na? Nang naroon na ito, takayot ko taga-brot. Kasi ka, bibiyaga kayo ti kwartam. Nalpas ti tulag ta. No mano ti budget at ti makabulan, iti kasera, kuryente, dalom, kanda dumapay. Pagbuduan na, nakalawlawag. Kaya sobra ti sweldo, bahala ka. No pamayam, bahala ka ti pamayak. Wala ti orungan tangarot para ti balay. Babaam ti balay. Maano no mga bakak dakkel? No mga bakak iti dakkel? Ha? House and lot, mansion. Isun ti patakter ta? Oh, iso nga, ginakbus-bisitin. Tano makagulpek ti milyon yung kasino. Ho, maray nga dagos. Diyos ko, Alan, kasino, milyon, katuan. Ang gatam mo, baka makakamilyon na ka na dyan slot machine. Slot machine? Anong slot machine? Mo, di mo pinapadasan, nakastrek iti kasino. Basta dinakbiyangan. Tatlong di ka magbiyangan. Alawag. Dinakbusitin. Tabarbaran nga dantugasat kon. Mga baka. Iti may sa nga rabi manong name agrubuat ti asawa. Bapanam, awamad galyari atay na. Awamad galyari ita. Di nakigawid, tabarbari mga baka kita. Pamanam, nakasino. Barang umadulat po unak. Nangalam ti po unam, kadi ka ba pa'y nagsweldo? Hanggang nagsaludsod pa, ay bakaala ako di biyag ko. Basta ikarkararag mo nga mga baka, ha? Manuntot kahit mong barato. Baratuan ka, ore 100,000. Maalag na jackpot. Manong Nemi, no igawid ko siguro ket talagang agapa kami. Naro na ket tika no sugador no andala tayo mangigaw kawid kan kuwana ket makabubisit kan. Alas 2 nga tama nung Nemi, edi makariin nga wag kawagan na. Ay, gising, sila. Alan? Nangabakak. Mano. Basit matlagid dia. 500,000 lang. Ha? Baka di ka ba nakaigam ni kasto ka nakala kwarta? Si Kamet. Bangko tiyang ko. Sa bagay. Manong ito't bungod kanya kabarato. Kung mo na 50,000. 50,000 na yun naman. Ano nun? Ang kursunadak nga. Gatangin. Alahas. Porcelas. Nangina. Sige, 50,000. Sige, pangimpanam. At, makuntoy tayo dumat ayor nung ko. Nangun tati kwarta di bangko. Tilang ada nga kwarta di bangko. Takadeti na kwartaan ta. Idi nagkasarta. Sabi 75,000 na jay. Nayunan ta. Baam ta. Mga bakak tumanin. Dinakpa-iskoren. Nguko. Amamang pay. Sige, iskoren ka. Kabirtilo ko ita. Maarang nadanton. Di ka kada magagarang nga madandan ti anak. Katni, almost 2 years tan. Dadi inabak naman nung name na paabak namit lang. Isong edi sumangpet manong name mani po di ti galyera napudot ti ulo na. Napudot ti ulo? Buisit ha? Napan amin di inabak ko ti kasino. Ha?
Katabi nga mga di mo orang iba kang kaiding itad mo kanyak. Ito po si Tota. Itaawanan. Baka taya ka nga taya, tinarakel. O mamalas ka lang nga ron, taya ka lang nga taya. O nga ron, namnamisalak, nga nangabak, manong sultada. Nagmalas sa karito nga, ay nga bali. Inag-aburo din di kasino. So na, nagrubata labit, hindi ko sa, anya, kagabagabong di kalyara pagkatapos ng di kasino. Kitap doon kaburuta. Hindi nakarubatan manong naimi. Alam, matid ka na tipo unak. Pakala ko matitag ko. Datitag ko kayong ka 50,000. Ingatan mo talahas ko. Inagatan mo amin? Nuwanot na ba itid mo? Di na presiden. Itid mo ko na. Diyos ko alan. Agkag paisong umininom ti arak. Agkag siksigarilyo. Ngam nakarakarumat dati bisyum. Kananya tambo. Kabayatan nga kaskasino kagat ada babae nga. Nga saksaklutan. Ito aring na mo. Pasad namin dito na. Ano tako lang? Dahil nga rin nga babae, tibuisit. Kakaiso na nga da babae, yung tukot ko pag galyaraan. So, hayop ka da babae, awang hangkong babae. Hanggang pa isiskuren. Ano pa isiskuren? Apo ko mga iskurak, buwis ada naman nagmana sa ako na nuukwa. Matititad mo kanya ako na kwarta ka daking ka. Inuar mo, sakbay nga, gulok na ito sila. Burak isko amin nga mabali mo nga pagsapsa pag limangan dita. Itad mo rin ka lang, itad mo tayo nakon. Unay kayo, buisit ka nga talaga. Manong na may awan pulos tinasaya atin nga langan-langan mi ti asawa. Uwin manong na may kahit nakanot agabrot, mabaybayan na ba yan ti trabaho na tamapuy-puyatan manong. Kang kanayon mo nga awan ti kaidakto kas taga dumteng tirabi. At dapende kiti gundaway manon nemi nga tawagag isuna. Hamag nga naringgor ti ayan na naringgor met ti kasino kat. Kas lagat atapak manong nemi nga ada isuna iti hotel kada da i-check-in na. Numanin umay da papakin na mama. Ay, biyag. Ganyan. Kasto, kumusta ka? Kumusta kayo? Mawan pa. Diyak mabagbagan ti asawak. Sabagay, sampay ka na lang ti amin. Ang natin kitsusa mo pa. Panawa mo ti asawa mo. Ha? Papa? Uri taong piti anak niyo. Pa, Mama, manon nga tawin nyo, kaskas di, ngawang pa'y nagbalbaliwan ti biyag yo. Apa unayin anak ko, si Katiburdek, kitam ti biyag, di kiti kakabsat mo, awang problema da. Imsi ka? Awan, madi, di mo amiras ka madi ti biyag mo? Madi ti relasyon nyo kini Alan? Nabiya kumamat no, pati si kakit agurnong ka kumamat. Nga adornong mo? Gastaran na amin nga kwarta na ti sukwal, di makamuhak mat, di maggastar it kwarta. Nagbadbada kayo nga division na. Sugador ken gastador. Gumatang ka kadagiti saan nga importante ka manag. Yung tinukuhan, awan pa'y may saldaw, disposable. Gumatang ka tumanin, nakingin na. Kasi arig na. Ano nung di ka nga bag mo? Ano nung di ka nga sapatos mo? Souvenir mo? Ano nung di ka nga ruwatan? Nga sa mo unang masusar? Sa ka may lagusar kada kita no Sabado, Domingo, kan saan kaya ginuporme ito opisinam? Sa mo lumusar di kita no, da partik, unang partik, andaram. Kit no mapangkakadig di barkadam, gagangin lang, rawatan ti pagarawat mo. Apa ya kas statistal mo ti biya anak? Umuna nga balbali mo ti wagim sakbay nga. Bagbagam ti asawam. Baro no sampay malataw ti amin. Di mo kahit nisina ti asawam, saan papa? Ipatpatid ko ni Alan, itinikudan nga kasiyay. Nasukador! Naarot kin sukayat na. Anyapay nga rot kat asawak matin.
Aramidan natin kayat na, oras kat kwartana matlatang. Aramidag ba ti kayat ko? Kat ano yung tinamnamay nga pagtungpalan ti kaso nga relasyon nyo? Lakit nga susukal na niya, baka agbababae pa. Paset na deta. Katsi ka, baka may liwang kantumat nga aglalaki. Oh my God. Mapangkakando ka nagdibarkada, magabuta saan na kamasangon ti asawa, tadadang nga napatpatig ti sugal, mitis ka, baka adan tumang solisog kang ka, may liwang kantumat na, kasla kahit buntuman nga balsen ti asawam, baalan maalas. Anya tinam naman pagtumbalan ti kasla pamilya. Kat inaramid ko matan ti pamalakad yun, mama, papa. Binagbagak mo ti asawa, hindi na kaya ti pabagbagaan. Aga pa kami. Layatan na, visit ko na kanya. Isunod nga kunakeng ka, na mag-isinakan. Tapno saan mo nga pagproblemaan. Umay kan sa balay, kat awang gastusan sa dya, libre kaan, libre pagyanan. Kat ikatamat ng kinagasto daw, kinagastaduram, aurnungam ti kwartam, para di masakbayam. Paunayin si kalat kastoy kada kayo nga kakabsat. Saan kam kuman nga problema, gabot adang pamilyam. Di ba may naglatan? Saan naglatan bibiyangan rin? Apa yan pakibiyangan da? Manong Nemi, diya ka muna ape kasi diya matimbagak. O na tibagada mo't ngamin nga problema da kanyak. Di ba ba yan naglatan tapos saan tak na problema? Ang tamakam mo kung tibiyag ko, adamat ng asawa ka, pibiyangan tak pa lang amin. Anibot mo din manong, sa damot nga umay. Pasarimat magbagak asawa kim kaskas di manong. Aramidan ang tikayat na, aramidag matikayat ko. Makibarkada, numampay saan na amot uminom, manong na ti arak siya, amok. At akas tamat na kiti kakadwak, magigimik kami, minom kami. Yaw awak lang manong na nga masulisog at karigiti mayat ang magsusulisog kanya. Rexy. Ibalubos mo ka nilatang nga ti asawam, ti mga aramid ti kasjay. Adot mangi magbaga, nga da chicks na, kadkadwa na mapa nagsugal. Isulat may mayaten, siya ka ngay. Adamat karbigang magragsa. Abay nga, saan na kapadasan ti karelasyon? Mabaling ka di nga silusugan na kasta. Kahit kang harap masulisog eh. So nga, nayunan pa di inom mo. Papanan nga di ka ito masulisog. Haging ka nga di mo mapupuutan, mabartek ka. Mapuutan tulangin ito no, madamakan nga romroman saen. Mabaling kalik, Sardo. Sardengan na. Saan ka sardengan? Aging ka nga di ko manungot. Laglagi pa yun. No kaya, ni Alan ti karamid ti kasi kaya mat. No anya ti kaya ti lalaki, kaya mat ti babae. Yung saan ko inaramid manong na yun. Apay, iba't batag ko ti asawa kadya kahit naliputan. No mapilip-liputan na, ngayon awumot pa ti pamaneknek. Awumot pa manong na yun ti naakto. No mabesaan ko kayat nga aktuin. Nadalat naman di kinigundawan nga napintas ti napintas ti mood na kasalita kisuna. Sweetheart, Impag pwede kiti barkadam ta. Makadkadwada ka. Nabayagan nga saan ta nga nagkuyo ka na pa nagpaspasya. Oras ka, di kiti barkadam. Sumat ka doon paspasya. So nga baliwan ta nga style ta. Di ka di mailiwan nga madan ti anak. Ikinapin nga saan ka makaalak. Saan makaalak at mamanukamot nga. Adadamat nga dakat pagsusugalan trabi. No kapirtil ko, igawid ka, makabibisit ko na. 5 atawan ta, di mo mo? Pwede na ornong ta para di balay. Idaw-dawat mo kiti nga mangabak ti milyones. Doon ka ano nga mangabak ka ti milyones? Idaw-dawat mo nga ron. Kaano pa nga da sugador nga bimak na nga gulpe? Ado di taon? Ado? Ito masakto. Sardin mo tagsugal. Pasla mo lay baga, isardin kong tumangis. Kasi ka, kinagastuduran. Kaya pang panak ko mga kortak. Sige lamay mayat, isugsugal mo. Imbag pa kanyak. Tada pa kakitaan, sika ngay.
tumayok, tumayab. At pagkakitaan, anyatan mo baka bigla. Susapo. Imbag kanyak tanay. At pagkakita, nagitibag ko, nagiti alahas ko. Porsya. Sa paso, subag, kaya na dumapagarawatag. Doon ka nga mandanta tinahak. Doon ka nga mandanta tibukod tang balay. No balay, dandanin. Dandani akong mga abak. Kasano nga ro din saan ka mga abak? Kit idaw-dawat mo kami nga mga abak ka. Aw malapulos la ilom. Ngipno sa bali nga babae, baka no, nakalala ilo ka. Ano ka sa kabali nga babae mo kumagam? At babae, kasta? Apay ko bumungkam ka. Buwisit. Pagsasaw mo kita buwisit. Bang magandang sakti buwisit mo. Sika ate, hindi ka na babae mo ti buwisit. Nakabubuwisit nga susugol ka kada babae na, oh babae! Apay ko bugkawan na! Di ka pa ng paramanan. Padasim na paramanan na. Nakarkaro taramidag kang ka. Hapo na yun. Halan, imbas ko mga maurnos na tibagita. Kakaiso na kasalita ka na siya at bumaram at salitaan. Ano tayo bagam kita ng babayak? Ngayon bagam siya bisit ng babayak at apang managnag mo? Awanin. Awanin tibay bagat. Bahala ka ang bibiyak mo. Ka talaga, o bibiyang mo. O bibiyang mo, di ka jackpot bibiyang ang takwartan. Nakalawalaw di tulad. Basta mano, di budget, di makabulan, di aguduan na ited ko. Bahala ka. Baka makaganan siya kapayatan eh. Mamanumak na mga dito eh. Sakla mga dito ti bigat ha. Ti aldaw, ti rabi, anak mang mangan. Di bigat, ang kapayak lang. Irin na dagdakal di budget ti imbudget mo ti foods. Sana ko nagsasaopay. Mabaling ko ako na nga nagbabawi ak no haping sikat na nag-asawa. Nagbabawi ka. Santa ka din na maurnos ti relasyon ta. Kat naurnos mo ti ko na ka. Sangsang patang kamat. Dito ka di maikat ti madi nga bisyo ta. I'm sorry. Dito tiraksak ko. Adadang naragasak ka ti pa nagsugal mong imsyak. Kat asawa ka. Sang patang ka? No mailiwag, arakupan ka. No mailiw ka, tagkidaw ka, patgan ka. Ano pala kahit mo? Ay, Diyos ko ayak. No si sinupay tinakariknak ti ayat, sumpay ko ayat, sabat gaya ng isutrumbing asawa eh. Kat no konak matikas ta. Nagbabawak mat no apeng ang sikat na asawa. Tapay, malas ka eh. Mabaling ka na kung mga tungpa-tungpan. Sige, badasem. Sa lang tungpa, di malas ko, dangugan ka. Alan, indon ka anong maurnos na relasyon ta. Ipatpatagnak ka di. Ipatpatag ka, gabot inasawa ka ngay. Masapol kang balinggaman nakaawat. Kasi ka, ipatpatagnak. Pinanawan ka kung ano saan kang ipatpatag, Alan. Si kalad di ka kaiso ng lalaki nga nakarignak iti ayat. Iso ngagpagpakasyak ka di kang ka. Katayo mo ti mading nga bisyo. Takas naman taramide kag balin akong nga saan nga gastadura. Saan kang ngagsugsugal. Kasano pa nga rin makabrutak no saan nagsugal. Isardeng mo to lang itong sugalan. No mga abak kakton ti milyones. Nabayag-bayag nga sa nga si Marong Karda papaki ni mama. Siyak na napan si Marong Karmanong. Adda ka. Wen ma. Manong ang tawan yung dandan na iti asawam. 10 years minto nito no Sabado. Ano ko mainurnong yo, dati pinagkaskasera yo, mano ko maitan. Ni mamamit. No, dake ko marito'y balay, malibre kayo amin. Tada nagpension bi kini papang mo. Hindi na urnong ko man pinagkaskasera yung ingkat nga bayad ti kuryente, kasera, hindi ay danom. Milyonas kumaitan, di ba? Kati kwarta nga, inggat-gatang mo kalagit saan nga nasisita. Tainurnong mo kumaita. Mansyon kumaita at tibalayo. Dagiti sugal nila kay mo. Pangalalan di asawam ti sugal na no awanin ti kwarta na. Tuwawat ka niya. Itid mo met, ikambayat. Tanong sa mo met kitid, nakaran na ka. Hindi nakpedi lang karan na ma. Gamot na pinatgamot amin na kidaw na. Dikit no ko nakamukayat kumagat. Nagandang karan na ka. Awang ka ti damag mo nga utang ti asawam. Met mama. Gamot na, di ka mat makidamdamag. Di ka mat agimbis ka.
Ano plano yung arot karati umay nga anibersaryo? Kita nyo kat dayo pa celebraran ti anniversary. Dikit kahit nga son kaslawanin patag ti ayan ayat yo. Ay, Rexy, naumumla ko maiti tinagpili. Binalaagan na kaidi ni papag mo nga saan nga rumbeng nga isot pa ki asawa, malagip mo, deta. Idi may da makias-asawa, mabalin mo kumapalatag sanod. Idi, napambar mo kumangkit, may tantan pala yung tisaritaan, ngam saan ka magadim nga. At then, pamalat-palat patam idi, nga ni Alan, kat sumsumrek iti galyera. Ti pamatim kita, na isaraong lang nga naawis, nga saan nga seryoso. Ibagami kang nga isinamon, ang ipatpatig mo met. Nakasagana ka lataman ng sakripisyo. Inton ka ano pa nagpating nga tikas na klase ni biyagyo? Yung mga taong pa anak yo. Anong tulakid doon na danak yo, di nakakaro ko mamanin. Di mo ka di kayat aganak. Timadaan di anak, kayat ko mama. Ngayon kasano nga ganak kayo. Kahit nung asta nga kakaiso na siguro nga kanaig kayo, baka awang pa yan ti ayat. Nga may budi ka dagiti arakop yo, kasla natay. Paggustuhan na ka lang, mapagustuhan ka lang, mapagustuhan matisuna. Kayat mo ka di mabalbaliwan. Tibiyag mo? Kahit ko mama. Kahit mo ka di nga idyanin ni Alan Tegsukal? Kahit ko unay mama. Kasarita nga na siya at asawa. Ikanyo ti bagiyo nga makapagsarita kayo sa alang pagbiit. Masigurado iha nga no kasta kakasarita misuna kat gumangganat. Uno saan kat aga pa kayo, han? Kung ngarod mo ma, nakasasya, nagkasalita, pagamunta, adan to maibagana ka, maibagana ka, mandi, bumaran to salita ka. Abi nga anyang padasan ti, mapaniti sa baling nga lugar, nga, for how many days, o 1 week, agbakasyon nga di 1 week, iti trabaho yun. Nga dito nga, lawas kat awan sa baling aramidan nyo na di, agsarita, ligligan nyo ti agapa, aginarako, kasla dubyan nyo tag-honeymoon, di kayo man nag-honeymoon, di liplupas ti kasaryo, ag-honeymoon kayo ta. Pangalam nga rin ti kastusi mi ita. Nga madamo nga paran nyo, kas pagarigan. Hindi ma, napadasa kong tinapan sa diya Natoy, napintas nga lugar. May isang beach resort. Nga aga-adayo di kiti cottages. Cottages nga, kompleto. Ada kwarto na, ada salas na, ada kursina na. May sadya Ako ang bibiyang ditunggal may isa kada kami. May isa nga peso yung mama. Kat may ito talaga. Agtulag ka nga na siya. Saan ka nga pumampano sa jay, aging gadi malpas, iti bayadan yung aldaw. Makalawas at idugo na yung ma. Manungaran. 1 night, 1, 2, 3 nights, and 3 days. Okay. Di kad mapangkay sa dieti rabii. May sa rabii. Sumarunon ti aldaw, may sa aldaw, may kadwa rabii, may kadwa aldaw, may katlo. Yahay. Umot nga kwartami. Susus. Kada yung ornong yun. Diyak ba't pa kiti nag-withdraw Kaya 75,000 kwartami di kasarmi. Hanya. Nakil interest na. Naging interest. Nabaypay nga diyak nagpa-updatein. Dahil ka ba't nag-withdraw, di ka ba't nag-deposito? Saan ma? Ala. Kas regalo mi kanin papangyo. Kada ito anibersaryo. Numano ti bayadan nyo ti duwang aldaw, kan duwang arabi, takamin tamangten. Tadya may sarabi kan may sa aldaw, takayin dagbayan. Regalo mi kata kayo. Ngayon masabo lang, agsagana kayo na aling. Agluto kayo sa jay, sumangitugod kayo kada kitay lutuin nyo, bagas, karnet, adarep sa jay, adama, may sahod ng balay. Very good. Agyamanak. Tabarbaring na masulbar ti problema yo. Kabayatan, kadeta nga period. Awan sa balang ramidan nyo, na di, dubyan nyo tag-honeymoon,
agtulag kay nga nalaing. Mayat nga ta, mama. Mayat. No talaga nga kaya tiyo. Sige ma. Hindanon yung tulangan kini pati panagyaman ko. Oh, may kuntualan dati. Manakaregalo yung aramatin mga kwarta. Iti sumangpet ti asawak manong naimi. Maitimod na. Nangabak ka? Tiyan niya. Nang nagabot sugal. Anang ron. Awan. Liwliwak lang di magbakik. Sweetheart, Saturday. 10th year anniversary tan. Sa pulong tawanan? Kadamkadlangan niya. Sa pulong tawanan nga, agdandan nata, awang pa'y anak ta, awang pa'y bukod ta nga balay, awang pa'y tinaurnos, nga panagyan ta. No, kasalita ka tinasya at pagamang tabumara, agapa ta, isardin gundo na ta, ang mga nudang ranak. Kahit mo, mapandag bakasyon. Ano kasi nga bakasyon ko na? Regalo da pa pa kini mama. Ti pagbayad ta ti duwang aldaw, duwang arabi. Datanton ti baka mo, ngagbayad ka di mauding arabi ken mauding aldaw. Iti man sa beach resort. Nabintas na nga lugar. Makapagpanuta nga na yung bag. Makapagplano ta nga na yung bag. Panyawit ka? Sige. Para parang no, mabalasa. Gusto ko na sweetheart. Mabalasa. Inta balasaan, di balas mo. Para parang no, may kat mong tutik-sugal. May kat. Mabalasa. Kaya rin tumalpas di bakasyon ta. Anya, baka no, agswerte akton. Dimting dito nga aldaw manon nemi. Bisperas, ti anniversary ni. Friday, evening manong. Nakapangrabi kami edita. At agring di cellphone na. Cellphone mo si Dart. Kinala na sana niya doyo. Bakit niya doyo na? Hindi agsublitehan ko. Sinda dyan? Ay, buwisit nga. Sino kong buwisit? Sa amon nga mo na sunod dyan? Indaki din. Pananta. Ano pa pananta ka, di ba? Mapatag. Dublian nag-honeymoon. Nangrabita lang dito kasera. Inta maturog sa dyan. Di ba? 30 minutes lang tarayan di kotse. Sige. Naisaghanan. Doon di kita ikabel di compartment di kotse. Dakaratan. Hindi pa namin silaw. Di saksakan. Eto ay tulbek. Ilakta. 30 minutes lang manong naimit na rai ti kotse. Nakandanon kami. Iti akin amyanan nga niputputong kaputungan manong naiming ka cottage tinalaan inalami preserba. Kam nagbahayad manong naimit ti counter. Good evening, ma'am. Siyak ni Rixie. Ay, yes, ma'am. Dagito masapol yung ma'am. Kompleto rin dyan. Ada paglutuan nyo. Kompleto. Kaslamay sa balay. Ada ref. No, ada ref yung hamil lang ba't pata ti kuryente no ka? Awan problema, ma'am. Sa awan kuryente, ada mag-generator ti resort. Ada telepono sa dihay. Ada mag-cellphone nyo, ma'am. Alam nyo sa cellphone number may in case of emergency. No, kasapulan nyo. Sige nga rin. May danon nyo dyan kotse yun dyan, ma'am. Garahen ti kotse sa dihay. Surutan nyo lang datang kadalan. Nalawag, met. Sige. Sumrek kami manong nemi. Wow, sweetheart. Ore kas tigla kumang teramidon ng malayta. Di ba? Nakasimsimle, oh. Kami nagpintas. Ito'y dekorasyon ito na kasama tintiroar siguro nung makita to Anton Nubikat. Ito na mapanta tayo mabayang agdigos agking kinamat nagsinsin na yun. Kasalamay sa kabalaga talaga. Gapot na aladan. Sa bali lang kami tirik na yun naman tayo ka. Ito kitang ti kwarto. Wow.
Awan sa mati aircon. Apay aircon ka. Ura dati tigit di baybay. Nala, putot lata. Sud ka po nangarod ng naiputputong tatatno na ore nakalakat ti tawa. Doktor to tawa, wana. Wow. Gimas ti puloy na. Okay daw? Anang arte aramin din tan. Abingot na ako. Ikikatam di madam. Sweetheart. Kapro na ayat ka na ta. Doble nga honeymoon dito eh. Ora king kinamatan tayo ta. Ha? Di ba? Nagmayat? Manong na medyo dahi di nga rabi kaslay sulaang ti panakariknak ti isang sangyan nga lailumi ti asawa. Wan. Gabutawan ti sa bali nga pampanunutek, no di tumukong sa dilangit, nga madanan iti anak. Kadagiti lang manunay mi nga rabi, nga napaminduami, napamitlumi, kadagiti imununa, nga rabi imi, namnaminsan lang. Bali mi pwede kinamat, manunay mi tinog ti kwarto, iti salas, iti kusina, nga lamo-lamo kami. As in nga nakaragragsak kami. Awan ti kastoy ka mangig ko ang katawag, garakgak manunay mi ti asawak, kadagito lang. Kasla pinanawa mi ti problema mi. Nasapay ko dahil ti problema kat dito yung mga masulbar. Kabigatan na manunay mi, kalpasan nga nakapamigat kami. Napangkam nagpagnapag na, iti sakop, iti inaladan, siyempre iti inupaan mi, iti bye-bye. Di malisayan kami, manunay mi, nagdigos kami, kingkinamad kami, naglumbakam nga naglangoy, hasta matan nga nagsinsinayo kami. Naging ka, manunay mi nga dimteng ti pangaldaw, nagpiknik kami. Grabe, nag-bonfire kami, manunay mi, igit ti baybay nga mismo, manunay mi. Nag-bonfire kami, dito kami nga nagtuntuno. Gabotasak lang tamunat uminom, manong, dahil tugot ko nga ara. Uy, happy uminom ka. Isa nga lalaki nga asawa nga uminom. Baka kayat mo nga ramanan. Or ita lang, anniversary ta, sweetheart. Happy anniversary. 10th year anniversary. Ano traman nga ti arak? Pasiblema, kasi ka umiinom. Aramanak mga rin. Ano na ito? Hard brandy. Gata ko nang nga umiinom. Napayagan din ako di. Uminom ka madgayam. Sa bagay, kahit ko pa yung uminom ka. Huwag ka lang magsigarilyo. Ngayon agsugal ka. Halakit nga sobrang inom. Sweetheart, kataman ti pa nagsugal mo. Ha? Tanay kataman ti pa nagsugal mo, makornong tan. Madantan to ti buko da balay, kang kanayan tanto nagaghanay every weekend. Umay tati kasto nga lugar. Kaduha ta kita anak ta. Nabayag kami nang nasaan ta nga pa nga nagmul nga nagkuyog, naman itimol. Mabalin ta karami din dito ita. Dahil nahalak nga up ta. Laglagi pa yung awang pulos di makakita ka na ta. Umayak ka rin doon. Imagine, manunay itala mapasamak na nagkanaig kami nga aday tiruar, awan kami iti unang tisilid. Nga tamtamdagan na kami manunay tipisi nga bulan. Boy-boyaan na kami di kiti narnuuyan na bituin. Saksibi manunay di kiti agburak nga daluyon. Idimteng ti may kadua nga aldaw manunay kaskas di nga naragsak kami kat awan sa balin nga di pagtulagan nga baliwantan ti biyagta. Katimon ti sugal. Sanak matan nga baling nga gastadura. Sweetheart, mangig ko kadit karim. Tsaka mo, Jesus hapo.
May kaduwa nga rabi manong nemi. Liplipas mi nga ng pagusto man inte nami. Edi rumuar ti asawa ko panam. Iti kusina makainumak. Nakashort nga rimuar. Pagam tarakik tutak ta. Ada nanabtuog. Ada nanabtuog kalbasa nga Alan! Manong nemi iti rumuarak iti siled ada bigla nangaput iti ngiwat. Naggulagulak ngem jakon sinapuutan ti si Maruno nga napasamak manong nemi. Ada impaangod da siguro kanya. Edak sublin ti puot ko. Nagkagalot dagiti imaken sakak iti tugaw. Idin to Alan. Nakapuot ka gayaman. Api nakagalot ka. Kanwari si Kapi nakagalot ka. Asin na nagagalot ka na ta? Hey, Mrs. Sino ka? Siya? Kasano ka nakastrag ka dito eh? Si ka na nangigalot ka na kami. Arat ba, sulmikan ka? Hultapper ka? Awang kwartami. May kam lang dito eh. Awang balo may kwarta. Ti binalo may langit bangas, karne ka na. Nagitilutom may kanan. Kwarta ka sa pula mawan. Talaga ka, kwarta ka sa pula. Siya klayang mat kaditimbaon da. Tapno, singarik ti asawam. Iti itartarayan ng utang na. Among ka din naman, no? 500,000. Nabayagan mo utang na, naururnong. Nakanado, kari dito, kari dita. Yung sa nakanumat nga may bayadan, napikumamad, no? Rugyan na. Siguro, hanay ka rin nga, dahil 500,000 bayad ang tibiyag na. Tano saan ngagbayad? Edi dahi tumatlang arabi, wano itong bigat. Mabalukan na din na oras, misis. Alan, puno ka di, nga dautang mo. Puno. Yung kasanong mga bayadak. Basit man lang ti pagpuunak na mapanagsugal. Barbarin ko nak no mga bagag ti milyones tap na mabayadag na siguro ti utang ko. Ngim. Ahmet. Nabi ko mamut, misis no agparang o pagpakaasing nga o pagbayad na nga. Ilimlimangan na. Ilimlimangan na tinakautangan na. Kahit umapay naglimang dito eh. Saan kang may naglimang? Agad nga nalimang tiyan nyo. Tora, ikis kayo kata. Ti cellphone ko. Cellphone. Inalag sa diyo ti sila ng suleto eh. Mutoy. Apay alam. Tapno tumawag ka ti polis. Tapno tawagam na ti parents mo. Una sinuman ti kahit mo tawagan. Tawagam ti aking kuka dito yung beach resort. Tumawag ka di counter. Tapno anyan ibagam. Ay, masapol mo nga talaga. Masapol nga bayad ti asawang. Kasano nga makabayad nga rod kit awam mat? Paalam na pagbayad na kanatakam dito eh. Ipamuspusan nyo. Alan. At ano saan nga bayad? Hanyo ipamuspusan. Natadam na to ako kutsilyo. Bagsubagsulit asawang. Aging kaamatay. Tapno makaburutak. Iti tandanda kanyak. Natanda na lang. Nga mangsingir kini Alan. Tapno sigurado ti amay, nakabimbidnas ka. Mamalimat siguro nga ramanang ka, misis.
Pangasyo. Ang pagbayad na. Alan. Adanam na mayang mabaling mang tulong ka. Ibagam dyan number na, tatawagan na. Awan, sino ko ma? Dagan na kanyak awang kwartada. Awan pulos. Gabot adot utang ko saan lang ata kayo. Makita. Abay nakautang ka ngamin, pare. Abay nga nakautang ka. Gabot sugal. Digat matay ka, gabot sugal. No saan ka makamagbayad? Saan? Saan mo papatayin ka sa huwag? Okay. Saan ko papatayin? Ngayon, gabot asamot pa'y makabayad. Anak kaya't mo nga umunang ikatek kong kuwana. Dapat mo usar ko rin ang kutsilyo. Ha? Kaya't mo ka din umunang putulak ti may sang na? Saan? Saan mo nga nangran? Ano, ikatek tay, anak kaya't mo nga kuko, tisaka ng ikatek. Iwaek. Ano kaya't mo ka din nga durabak, kat ba ikat, digit tayo ngipin na ti, pasango ang ngipin na. Awan tong gwapo na no, awan tong ngipin na. Anak kaya't mo nga rin, may katjaramay na, no? Mrs. Nabilin lang. Tibilin, no saan nga makapagbayad, papatay ka suna. May isang hard killer, no, saan nga makabayad. Ngayon na makabayad, adam latandan ko siyempre, na komisyon ko. Ngayon no saan nga makabayad, bayad tibiyag na, itanda ka niya. Agangaw ka? Sana ka agangaw. Kadamti oras, salat orasan. Parbangon. Kaya't mo ka din ang tulungan ti asawa, Mrs. Kaya't ko, saan lang nga matay? Kapatid ko. Baka siya nga rin ti mabaling at tatawagam. Kaya nga pagpatulungam. Kaya't mabayadan na ti $500,000. Kasi ano no saan nga maitad nga tangos ti $500,000? Dawan. I-remedyo yun. Mabaling matagmal malam na bigat. Ha? Mabalingag-remedyo agbal malam na bigat. Palubusan ka, ngawapang ka, tipapanam, ang pangaasim ha. Hanggang agipulpulong. Tanong ipulong ka, kadadantun ka doon nga polis, matay tumati asawa. Sinot ibaga, cellphone mo na ito ay. Sinot umuna nga tawagan ta. Sa bulan ti, nikapunbog dito nga, Mama. Andali lang. Ito, letter M, Mama. Okay? Agri-ring. Oriam, isdag ko king ka, talapahig mo rin sa cellphone mo. Agri-ring, manong nakabaybayag. Hindi ko ano si Mungbat. Hello? Mama! Uriksi. May humawag ka tikas yung oras. Dinisturb mo titurog ko. Mama, dumngeg kayo, Mama. Dumngeg kayo. Mama, adadagas nga mapaspasamak ka na kami kini Alan. Dito'y nagbakasyonan mi. Nakautang ni Alan ti $500,000. Idin susugal na kitadag singir kang kuha na dito ita. Nakaparaod kami. Papatayan na ni Alan no saan nga makabayan dito $500,000, Mama. Kaya po magkatawahan naklak. Natang klaseng nga drama. Dinisturbo mo matiturog ko. Sige, bye. Ma! Hello, Ma! Mamamati ka ko, Ma! Hello, Ma! Para na masamak, Mrs. Saan nga na mati? Wala ito dubiyak ni Dayal. Anatenda din. Inedap na siguro. Tadi na kahit madisturbo. Sabi nga saan nga mamati. Saan nakapat yun di bagbaga? Nakat gaya man ti pamati ti inam ka. O anong arad parang Alan. Pakada ka ni ti asawam. Ipagumpisar mo na kati basbasol mo. Kapag sa sumagmanulayan nga oras, wano ka nito. Buray-rayak dun ti tiyan mo. Nga mabuya mismo ni misis mo. Gapo iti kinasugador mo. Nakautang ka. Kananya pwede kiti nabaybayam, gabot iti kinasugador mo. At ang sabi babaim,
Awan, saan po doon ito? Alawan, saan tani ramraman di pa nagbabae. Hindi pa nagsugal mo nga eh. Pauni mo tayo 500,000. Kaya't mo lang ti makaabrot, utang kang utang. Namnamayang mga pagkati milyones. Ngaman at napasamak. Matay ka, gabot ti kinasukutar mo, nga maimatang nga mismo ni baka mo, nakalpasan nga matay ka, maramanak tupay ni misis mo, baka agmular ti panunot ko, agkuyog kayong mapansa di impyerno. Nagpapakasyakan ka. Ininuting bayadan, ikandak ti gundaway nga, agsapol ti pagbayad ko, pangalam nga ti pagbayad mo. Agsugal ka manin, tapno mangamak ka, pangalam nga ti puunan. No, at mabali mo nga pangutangan. Sinuhod ang pautang kang ka. O anya, misis. Ni papati, tawagak. Idayal mo sa pulim, di tati papa. Idayal mo. Oh, sige, as you wish. Sa bagay, no, managsapsapang ang giliring papang mo, nakarindan, kasting oras. Oh, nagring. Sumbata mo. Urayem. Hello, papa. Ay. Ano di baga ni mamang mo, timawag ka kanong paasa nga namati ni mama. Sabi ko mo, tatakay ti mamati, papa. Dito nagbakasyonan mi. Ada nakastrek. Pinuakaw na ti puot mi. Imparawot na kami ngagpadpada kini Alan. Singsingaran na ni Alan. Papatayin na ni Alan. Papatayin na ni Alan. No sa mga bayadan ti 500,000 nga utang na, papa. Da kami kinamawang mo tagbayad. Nagbuhanas mo tanda nga manugang. Papa, bagag iding isinam. Di saan ka kumaitang agpro-problema no insinam isuna. Papapangasi ho. Iba't patag ko isuna. Tsak kaya't nga matay ti asawak, papa. Anyo nga rati kahit mo kainta nga ramide? Papa, adaornong yos ang kadi. Kahit mo sawan, na di ornong mi, pagbayad mi ti utang ti manugang mi nga sugador. Nga di mi kahit ko mga agbaling nga manugang, mi impilit mo. Papa, saan ko mga isot panunutan nyo, siyak ko mga anak yo. Siyak ti pangipaayan nyo, papa, saan nga isuna. Itad jo kanyak, itad kumat kang kuana. Dajay asimi, sikat ti kaasyan mi. Siyak ti kaasyan nyo, nga mapukawan ti asawa, nukas pagarikan ta sa nga makabayad ni Alan kit papatayan da. Sikat kaasyan mi, sikat tulungan mi, sikat tulungan tumit ni Alan, nga deta nga tulong at agapo kata kami. Kun papa, mga siyo papa. Mano? 500,000 papa. Kasanong arot kat ni, parbangon. Mapalubusan nakmat nga umay dita papa. Ta umay ko alain, aging gain tumalem. Basta santing ang gibagbagay ti pulis. Tano, maamon ti pulis uno, maamon deto'y agsingsingir, nga saan nga itong paanin titulag, baka no, matay matlang na Alan. Niyakit din na ya, Rexy, balasan ko, bunso, ti klase abiyag mo. Pangasiyo, tulungan dak, siyak ti tulungan nyo, diya kahit nga mabaloak. Kano saan nga makabayad kat patayod na ni Alan, iraman dak pa, papa. Kuna dito yung singsingir nga, ripen nagpasarak papatayin. Okay. Tulungan da ka iya, gabot asawa, at gabot ang anak da ka. Ngimiti may sa kondisyon. Ha? Apa nga da kondisyon nyo, papa? Ikalangan mo't nga basta lato ni Yawat Bay dahil 500,000 na onti kondisyon. Kano, okay kang gari kondisyon? Okay, may mualain. Ano dito ang kondisyon, papa? Makisinakanton kang kuwana. No, malasatan nyo dito, agdiretso kayo iti abogado para iti legal separation. Kanton dito balay. Awan ton ti bibiyang mo kang kuana. Awan tumitin ti bibiyang na kang ka.
Awan ton ti bibiyang mo, or itultuloy na ito nagsugal mo na. Mayat ka, ti kondisyon. Mayat ni papangagbayad, nga mata kondisyon na. Galpasan, da ito'y napandan to ti abogado para ti legal separation. Agawid akton sa jabalakit awanan ti bibiyang ko keng ka. Makamukan to ka nun ti biyag mo, nagsugal ka pa unusan. Unuan niya, basta awanan ti bibiyang ko. Ipatpatigkalan. Kit kayat ko, nagbiyag ka pa yun. Sakripisyo ti puso. Umanugot ak ti kondisyon ni Papa. Tapno laing malasatam ti amin. Tam nang mamarignig ko, ngano ka sano ti panagayat ko kain ka. Opo, madrama ti istorya yun Anak arad, okay? Uro ka atan nagagawid ak. Ti oras nga pa nagwidro ni Papa. Basta saan ka nga kipulpulong. Matay ti asawam. No mamuak, nagipulong ka. Balagam ni papang mo, nga sana ibagbaga ti pulis. When? Nagagasgasat ka, Alan. Ada nga ti asawa kas kinirexi. Nakasagana nga mga sakripisyo, ti panagsinayo. Ken ti $500,000 nga pagbayad ti utang mo, tapno lang agbiag ka. Maling ka nga rok atan, miss. Mauding nga daw yun ito, bay nga check out kayo, di ba? I want, mag-check out kayo doon before lunch. May katlong aldaw ton. May katlong aldaw tayo yun, di ba? Uwen, rokatan ka ro din. Eta, nakuyakan. Mabaling ka din nga alak ka sa cellphone ko. Ano, misis? Ikamaklatang. Wala gawid kang dumating. Hamon dinas ka na kontakan, baka nakumuntak ka ti polis. Among tig-drive. Amok. Petulbak ti kutsa di ba lakay mo. Datansan eh. Anan, nagbati ka. Mapanak mangalat ti pagbayad mo. Doon ti utang mo. Tapos na lang sang kamatay. Turay kay papanan nang nagsinata. Anong name nagadagdag san ti baro kung kabayatan ngagban manehuwa. Iba't patikalan. Ganda kaya tumatay ka. Teko na akong napapatayan na ka, ramasan dakmat. Ang kasano pa yung maramasdak katawanak ba't san sadyahin. Saan na nga mauri dahil dyan nga agsingsingir. Tinituding nga oras. Baka no, papatayan na ni Alan. Baka no, maamontulayan nga. At dan tibang kayo na sadyay. Nadeto yan nga nasa street ko. Nakadano na akong dito'y balay. Kumusta, anak? Kastoy, Papa? Kastoy ti kinayat mo nga biyag. Ala, amok nga di ka kayo nabigat, mamigat ka. Labayaman na ti bunso ta, honey. Saan mama? Siya akong tiglabay. Kaya pinanawang nga rin kita ti asawam. Kasatupan nangandangay. Diyan ka muna. Baka no, iremedyo dyan agsinsingan pandangan na. Kaya baka no, pakanan ng tumad ni Alan. Gala, imasim ti makan. $500,000. Nagrigan nga sa pulin na tayo. Sige. Anak na ka. Katnas ka nga tulungan na ka. Kaya nito normal patulungan na ka. Awan to ti problema. Gabot at di mo tumaten pampanunutan ti asawa nga sugador. At dakan tumaten ti sidong mi. Sige pa. Alalala, makangkat. E di na erwarin manong name ti $500,000. Na ikamil ti bahangga. Nagregregatan mi ka ni mamang mo reto yanak. Namitad mi kan ka. Para iti pa naka isalakan ti lalaki nga ipatpateg mo. Ngayon tong balim ton ti kondisyon. Mapanggay to adagos ti abogado tapno marami ti legal separation. Amo ka tong palam. Sige, Papa. Nadanon ko ida manong naming nga si paparangot pala yung ti asawa.
Ito yan, di kasupulam. Kompleto ka di matlaag. Ang bali mo bilangin. Oo, oras sana nga naskan pa bilangin. Ay, namigat kami tayo, pinakang ko na tayo asawa, sinubsubuak siya ka. Pinakadlang kinasurat tayo asawa, nakagasgasad na tayo asawa, more sogador. In sakripisyum di $500,000, kakwarta lagi na naganak kang kuana. Bunok yan ka, kahit mula nga, may salakan di biyag na. Ngayon isinam. Nalakit damat kit kalindagan na yung parents mo. Ay awa na tayo pa yung asawa. Inakon, si kanti mang parukat kang kuana. Dalpas ko di mission ko. Magalak tumatan di komisyon ko. At akong manong namin di asawa. Kalbasan na. Inarakop na. Rixie. Alan. Magawanan na. Nakakutang at itakal. Iyak na naman nakastoy. Sa mga may tarayan tanyaman nga utang mo. Alan. Dagiti naganak kang kaitan tinakotanga. Saan mo nga panunutan pa? Sige. Nagawit ang arudan. Nanong nemi kamayatan nga dakam ti dalan. Ano di pang panunutan? Agtaros tayo abogado sang gadi. Para ti legal separation. Saan ang naskan ba eh? Takapay, kadis kondisyon da papakin ni mama. Agtaros tayo da papakin ni mamang mo. Tas diya ka mismo ang karikadakwada. Alan? Nagparintumeng ni Alan di sangwanan da papakin ni mama. Ay, iho, hanggang para tumagdas na tumagdar ka. Kahit ko lang nga may pagsa. Mamati kayo, ba nagkarik ka na kayo, papa, mama. Nga bayadam, $500,000. Bayada. Kasano nga bayadam? No, lagi dita, mayat kayong inotek. Kaya nagkariyak. Kayo ito muna nga pagkariyak, papa, mama. Ngayon diyakon nga may pinsan sugal. Ikarik ka niya sa patak. Diyak tong padahasin pa ka narami ng tagsugal sa Anton. Alakit, ipanagnig mo iyo. Wan pa. Kan mayata kong agnaid kami dito eh. Kabayatan nga, agururnong kami itipagbayad ko ti utang ko kada kayo. Kan tipagbalay mi. Kat ti kondisyon ko kat agsina kayo. Saan nakamla nga pagsinaay, papa? Please. Tapos na may panagnig ko nung kasunod, di pa nagbalbali ko. Nanama ko naman, Rexy. Mamati kayo lagi daking kuha na, papa. Katsiyak mamati ak. Katloan yaman tibati nga aramid ko, papa. Ang karikmut ka na kayo. Sa anak no nang baling ang kastadura. Tagiban nagtanyaman kapag bandukan mi. Manama ko naman, Lalakad ikanta ti chance na. Sama pa nga lado ti amin, honey. Nagyaman kami kada kayo, papa. Mama, nagyaman kami kada kayo. Tinong palming agpadpahan naman ng name kini Alan. Ti karimi ka na papa kini mama. Nagbarin akon, mga na ekonomiya, manong name, kini Japon, ti kinakastadura. Kagrunan ti amin ni Alan manunemi saan ang pulusan nga timbal talyaw pa di kalyera kan saan nga pinanpanunod di kasino. Dinaramid mi manunemi buo nga sweldo ni Alan itit na kada papakin mama iniinotan na nga bayadan di utang. E rin to di sa sweldo manunemi isumit ti urnungan mi ta ingkarimid na papagin ni mama nga di pensyon da isot ti pangalan tagserbi ka na kami ti makan kaya dumapa di kang batag agup-o pa nagbalimat na nga talaga nga diretso manunemi ni Alan manibot opisina dito balay opisina kaya nga nadaan kami lang manunemi ti anak duwa nga nagsaro ng anak manunemi duwa nga tawan ti baed da
ni Alan Jr., kan kasama tayo ni Jusa. Di na pupuutan manong na yung minukwentaan dapapakin ni Mama, iti ni Alan kanakwada, almost mabaybayadan nan, ti utang na. Ket, di ornong ko manong na yun. Imbes, nga gatang miti balay, innegosyo ko manong na yun. Innegosyo min, dapapakin ni Mama, iti nang manage, saan nga naskan pa balay kayo. Dito yun, family house is family house. Ang tap no, at na kayo dito handa kami panawan, ko kayo natin kang balay. Manong Nemi, numaminsan kat kaslasaan na kamamati. Ngam dito kat putpud no. Gaputi kinasugudor, manong Nemi, ti asawak, dandaning iso, itinakat katayan na. Anakat katayak. Siguro data nga pasamak, ison tinakamirisan na, ti panunod, nakaamirisan na, nga dahil nga bisyo na kat awang pulos pagsayatan no dugat makaisagmak. Siguro, kan sigurado manong, ni Apo Diyos, saan nakam nga binaybayan, kaninik kang nakamtigundaway, nga mangbalbali ti biyak mi. Babayan ti panagaramat na, dapapakin ni Mama, manong na yun. Dito nga ti pakasalita, manong na yun, kanagyaman ako na ti anos mo nga nang ibasa, at sabi ko mga tadamat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kanang iti adim nga kanagbuya. More power to your program, and God bless. Tuwing harada, kaman nga pagayam mo, Rexy. Thank you, Rexy. Ti panang ibore mo ti pagkasalita, mahalo.